Ayan guys. So, andito kami ngayon sa farm ni Kagawad ulit. Ayan yung anak niya. Ayan. Nag-iisang tangi ikaw na naiwan sa samon. Ayan. Ayan o. Ang dami siyang bunga. So, ganito pala magburas ng... Ay, mamitas rather. Sorry po. So, ganyan pala. Yung proud to be Ilocano. Ayan, may kaunting tangkay daw para may kakapitan pa rin siya. Parang ikaw. Hugot na naman, girl. Nag-break na nga kayo pero may kinakapit, may pinangahawakan ka pa rin. So ganyan pala, dapat may gunting. Tapos ako, kumuha din ako ng gloves ko. Ayan. Hindi pa na-harvest dito. So ang dami niyang bunga. Ganyan pala mamitas. Kasama namin yung si Carol. Ayan, sa Ate Nora. Kay Ate Jocelyn. At saka si Aisel. Ayun, nakita yung tiyan niya. Si Ate Jocelyn. So, si Ate Leolin na yung ano. Ay, Leolin pala. Sorry. O ayun, nakita na yung tiyan ni Bakikang. Pang-apit niya. Sana all may nakakrap ta agburas lang sili di ay sili ti kalamansi. Makaura pa rin. O, di sana all. Ayan, ganyan siya kaluwang. Ang dami. Ayan. Actually, 5 hektarya to. Yung yung pipitasin namin. Hindi ko alam kung ilang araw namin tong pipitasin. Ayan. Ang dami niyang pananim. Saba! Ayan, yung suha. Ayan. Yung mga iba, yung mga langka, ilalagay ko dyan description below. Yung mga binuras namin na Ate Nora. Ayan. Ayan. Oh. Ayan. Awan data. May langka din doon. Langka ba yun? Tapos may pakak pala o. Tapos may pato. 5 hektarya nga to kaibigan. Kaya marami silang pananim. O, may saging pa. Ayan. Tapos may nakita akong duhat kanina. May papaya din. Ayan. May papaya din. Nangingitas dito. Nangingitas may papaya. Dala-dala niya yung papaya. Ay, sorry po. Burasakpay. Ako lang yung nangingitas na walang papaya. So, ayun guys. Nasa taas si... Anong pangalan mo na? Ate Nora. Ayan. Ang lalaki kasing nasa taas. Ayun. Yung nasa baba, maliliit na. Carol, asan ka? Ayun. Liit niya kasi. Nahuli siyang lumaki. Ayun yung mga napitas namin. Ayan. Oh. Diba? Ayun. So, the Powerpuff Girls, 5 lang po kami na nagpipitas. Nawawala si Ate Lynn. Ay, kinuha niya yung agdan. Ay, ano bang Tagalog ng agdan? Tulay? Ha? Agdan. So, ayun guys, yung agdan. Ayan, may kambing pa kasi ang luwang. 5 hectares nga, diba? Ayan, so taga-pulot na lang si Isel. Taga-gunting naman kami sa taas. So, ayun guys. So, ayun po. Ayan, yung nasa taas, taga-gunting na lang. Para yung taga-baba, yung nasa baba, yung taga-pagmana. Ayan. Taga-pulot na siya. Magbibideo ako, be. Ayan, so yun yung bunga. Ang arte ng bunga. So ayun, yung ibang napitas. Ayan, puno yung timba plus. Ayan, yung ibang napitas namin. So mayroon pa, madami pa. Estimate po mapipitas namin ngayon is 50 kilos. Ayan. Tara na ba? Buhatin niyo muna. Masakit na yung balikat ko.
Nakakangawit.